Welcome back to my channel. I will share with you guys yung napanalunan ko recently sa giveaway. I'm so happy. Sumali ako sa Facebook, sa Instagram, and Twitter. So, tinry ko siya. Ni-retweet ko lang and then, you know, the hashtag Happy Birthday Detail Makeover. And luckily, nanalo ako. Dumating na yung package. And ito na siya! Ito siya. Ayan. And ito yung laman. Super ganda. Dapat talaga may ganun no, pag nag-unboxing. Sulit ang 999 pesos mo rito. Guys, libre to. Kaya sumali ka ng giveaway. Kasi may nananalo pala talaga. Akala ako lang talaga matte. So, meron siya liquid eyeliner, matte, waterproof, and long-lasting. Meron din siyang illuminating primer oil. Ayan. Ayan nga, meron siyang nakikita nyo, meron siyang mga ayan, may mga parang pag-glitters pero pag binlend mo naman siya, balat mo mawala na siya and mabango siya. Mineral loose powder, ayan, natural, and may mirror siya nakasama, ayan. Meron din siyang puff. Yung puff nito maganda kasi hindi siya lambot siya, tsaka hindi siya yung magaspang sa face. Yung Nichido kasi ganun. Ito talaga yung tinitingnan ko dito. Super ganda ng packaging niya, guys. Look ko. Cruelty free siya. After opening, 24 months lang. Kailangan mo na siyang i-dispose. So, may mirror siyang kasama. Meron siyang plastic na kasama. So, ayan siya, guys. Tignan mo ba? Naswatch ko na lahat yan. As a sample, para sabihin yung walang daya, ito. Pak. Pak. Bawal magulo. Nakita ko yung palette sa shop. Nauso na siya, yung Beauty Glazed YouTube. Marami nang nag-review nun. And hindi ko lang nagugustuhan yung palette kasi wala dun yung mga colors na gusto ko. Puro, ano lang, yung mga usual brown. Alam mo yung magkakasama na meron naman ako sa ibang palette ko. Kaya gusto ko bumili ng something different. Yung talagang iba-ibang kulay. Yung talagang may matingkad na yellow. Alam mo yung mga colorful talaga. Top man. May bago siyang labas na palette na kakabili ko lang. Ito siya. Mga 1 week ko siya hinintay bago dumating sa akin. Tiga Cavite ako. At may bumili rin ako ng ibang items sa shop na yun. Lagay ko yung shop sa description box din. Diretso kayo dun sa shop para kung gusto nyo bumili. And I got lashes. Tapos pulley. Dual-ended. Fan brush na maliit. Gusto ko lang itry. So, dito siya nakalagay. Nung na-receive ko siya sa package. Iba pa yung pinaka-plastic ng parcel. So, ito yung itsura niya. Pero naka-plastic pa to. And, kasama to sa loob ng plastic. Dito sa likod. Nakalagay ng ganito. Binuksan ko na kasi siya. Nakalagay yan ganyan. Tapos, naka-plastic siya. So, ito yung itsura ng palette. Sa harapan. Super ganda. So, ayan, yung name niya, tsaka yung ibang details niya. It's color rose gold. And nagre-reflect siya pag ginaano mo sa ilaw. It's made of carton, but it doesn't look cheap naman. Parang okay naman siya. Mukhang matibay naman din siya. Nabigat siya ng onte. And this is what the back looks like. Ayan. Nandito yung ingredients, nandito yung name. And also, nandito rin yung mga directions kung paano mo gagamitin and kung saan siya dinistribute, yung address, email nila, and net weight. May batch number siya dito. Made in PRC, nakasulat dito. Indication yan na after mo i-open siya within 24 months lang, dapat i-dispose na siya. This is the logo that says it's cruelty free. I got this palette for 500 pesos. And this is what the palette looks like inside when you open it. Ayan. There you go. Plastic siyang kasama. Ito.
You can use this one as a bronzer. Middle area naman ito, mga vibrant colors na very perfect. Yun yung talagang hinahanap ko sa isang palette. So, really nice yung colors dito. You can use it on your eyebrows. Like this one or this. So, there are 25 shimmers and the rest are mattes. Sample swatches na. After this, I'll be showing you the full swatches of this palette. Very nice. I like the shape. This one. Look at that. Very nice. Try this. This is matte. This is also matte. Let's use this one. It has a lot of colors that you can play with, so that's really nice. I like it. Some of the shades, I think 3 or 2 shades dito nahihirapan na akong iswatch. Hindi siya ganun ka-pigmented. And there are 2 shades, 4 shades dito na medyo same lang pag iniswatch mo. Sa akin lang yun. Pero the rest, okay siya. Okay naman yung quality niya. For the price, hindi naman dapat ako magreklamo kasi 500 pesos you get all this shade. Oh my God. Super sulit, guys. So, I highly recommend this palette. Especially for makeup enthusiasts like me. Mahilig lang mag-makeup. Gusto lang maglaro sa mga colors and all. This is a perfect palette for you to start with. And I also did a makeup tutorial. Check that out. I'll put the link as well on the description box so that you can see what look I did. It's just a simple look, guys, so don't expect too much, but I will try to do some makeup looks using this palette on my next video. So don't forget to click on the subscribe button and also the bell button so that you will be notified when I upload a new video. So if you like this, give this video a thumbs up. You can comment down below kung anong gusto niyo pang makita with this palette. Link on the description box para diretso kayo dun sa shop if you wanna grab this one. Thank you guys for watching and I'll see you on my next. Bye!